pag nasagi mo yung salamin na, mahal yun yung ganong salamin. Nasagi ni kuya, ano ba to, Lala Move. Yun may box na kulay silver, siyang yung nakasagi eh. Nagalit yung driver ng truck. Buti hindi nabasag. Mahal kasi yun pag nabasag. Nasiraan yung kotse. Dito hanggat may pagkakataong makakapag-overtake ka, mag-overtake ka na. Ganon dito sa sukat. Yari ka. Ang laki ng mixer oh. Tignan natin ko siya. Nakalusot si kuya. Ang lupit mo. Nakakanan siya. Matulin, mas matulin, pinakamatulin. Ito. Nangyari, parang nakabitin yung truck. Kaabol-bol na. Anong nangyari sa earth? Ka-traffic. Grabe no. Parang ano no, parang may ano, may alam mo yung nagmamadali lahat. Siyempre isa na ako doon. Oh, traffic ano. Ba't kaya traffic no? Grabe oh. Siguro sa SMBF. O dito sa may sementeryo. May mga pumupunta na sementeryo. Yan lang dalawa naman yan malapit dito eh na nagkukos ng traffic eh. Pero grabe ano. Kung mapapansin nyo sa mga iba kong vlog, napakaluwag ng kalsada. Ngayon talagang saan ako dumadaan? Bike lane. Malalaman natin yan kung saan ang cause ng traffic. Yung traffic din sa kabila. Ito yung cemetery sinasabi ko, yung Loyola Memorial. Ayun oh. Ito nga oh. Loyola Memorial. Pagpos ng traffic. 정신이 나갔었나봐